At eto nga, naisipan ko ng lutuin itong ating natitira pang pang na uh, amit sa aking rep dahil isang linggo na rin ito mahigit kaya ginawan ko na ng paraan kesa naman masayang lalo na alam naman natin kapag karne ang pangit kapag tumatagal sa ating refrigerator nag-iiba na yung lasa hindi na fresh gaya natin charis so eto nga yung pang na hindi namin naubos syempre kesa naman na masayang ayan yung iba, nilaho ko na sa pagluluto ng pansit. Tapos eto, mahigit uh, kalahating kilo to, eh saktong-sakto. Maninipis to, ba? Diba? Sabi ko, lutuin ko na lang na pork bistek. Pero dahil itong pangsanggip na to, ito yung part ng batok eh. So, ito ay makunat-kunat, ba diba, kapag ginigrill natin. Kaya sabi ko, tamang-tama na timplahan ko at babaran ko muna ng mga pampalasa para mas malasa at mapalambot natin ng todong-todo to the max. So, nagiwa na ako dyan ng ating uh, kalamansi at syempre maglalagay din tayo ng maraming bawang. Grabe, nagmamadali ako dito kasi yung aking mga chikiting ay magigising na. Kailangan makapagluto kagad ako ng mabilisan. So, dito sa niluluto natin ay, sabi ko sa inyo, ay mapapawaw na naman kayo, Charis. Mapapawaw talaga. Eto, iba na naman tong timpla. Sabi ko nga sa inyo, pag nagtitimpla ako, depende po sa saltik ko, Charis. ay saltik ka, manay. So, iniwahiwa ko na yung sibuyas ng ganito, pabilog. Pero na sa inyo, kahit hindi naman pabilog mga manay. Pero dahil nga ito yung uh, 'di ba, tradition kapag bistek bilog daw. So 'yun nga, kailangan sundin natin. Dahil tapos na tayo nakapaglinis sa na tayo ng karne at nahiwa ko na rin yung mga sangkap, una kong pinigaan ay yung ating karning baboy. So pinigaan ko lang ng mga anim na piraso ng kalamansi. Malalaki tong kalamansi kaya anim na piraso lang. Pero nasa inyo kung gusto niyo dagdagan, lalo na kung gusto niyo maasim-asim, itodo niyo dagdagan niyo pa. Then, gumamit ako ng salaan para syempre hindi masama yung buto na yun dahil papait. Magtitimpla rin tayo dito ng pamintang durog. Gusto ko talaga maraming paminta kasi pag maraming paminta, nagbibigay to ng anghang sa ating pork bistek. O ayan, may idea na kayo ah. Kasi minsan, di ba, kapag nagsasanggip tayo, di ba, may mga natitira tayong ganito, yung mga meat na sayang naman. So, timplahan na natin yan ng bawang, oyster sauce. Then, naglagay ako dyan ng toyo at lalamas-lamasin natin. So, kailangan natin lamasin, i-massage natin para kumapit dun sa karne yung ating mga pampalasa. Then, pagkatapos niyan, lagay lang natin to sa chiller at hayaan na natin ng kalahating oras bago tayo mag-start magluto. Ganon. So eto na nga, makalipas ang kalahating oras at pwede na natin tanggalin sa ating chiller at mag na tayo magpainit ng ating pan sa ating kalan. So pasyensya na sa mga bagong viewers ko na naiingayan daw sa bunganga ko. So ganito na po talaga ako mula umpisa nung uh, nakilala ako ng aking mga subscribers na talagang daldalita talaga po ako since bata pa ako, charis at sinaamin ko. So, dito, pagkapainit ko ng aking pan, naglagay po ako ng one tablespoon ng butter. O, di ba? May pa-butter. Masarap po ito, mga manay, itry nyo. Tapos, naglagay ako ng uh, mantika dyan. So, yung mantika ako mga two tablespoon. Tapos, tinunaw-tunaw ko lang yung butter. Then, hindi na ako dito nagisa ng bawang dahil nga itong ating binabad na karne ay marami na ang bawang na nilagay. So, ang gagawin lang natin dito ay halu-haluin lang natin kasi magdidikit-dikit yan dahil nga manipis yung cut na ito, diba, ng pangsanggip na yan. Then, tatakpan lang natin. Makalipas ang ilang minuto, ayan, hinayaan ko lang siya ng mga 2 minutes, then, wawagwagin natin. Ano to? Ukay-ukay, wawagwagin. So, hindi. Kumbaga, himay-himayin lang natin. Paghiwa-hiwalayin natin para po, ah, uh, makasip-sip talaga lahat. Hindi siya maging siksik, -sik, ayan, no. Oh. Then, pagkatapos natin yan, magpaghiwa-hiwalay, tatakpan ulit natin to, hayaan natin ng ilang minuto. Then after ng ilang minuto eto na, napapansin nyo, uh, kumukonti na yung kanyang pinaka sarsa o yung kanyang pinagbabara no. So hindi pa yan malambot dahil itong part na to eh, makunat ko na to dahil parting batok to eh. So dito para mapalambot natin at magkamero ng konting tamis, ilalagyan eh, natin yan ng ating uh, 300 ml na lemon lime soda any brand pwede 'yong i-try. Ito yung nakakatulong magpalambot at magpasarap. So hindi na ako dito maglalagay ng tubig. Pero kung ayaw niyo nito, tubig ang ilagay niyo, 1 cup hanggang sa mapalambot niyo. So hinayaan ko lang yan kumulo ng kumulo tapos binabalik-balikan ko lamang para balik-balik ta rin. Syempre para po pantay yung timpla lahat po nakakasipsip ng ating uh, pinakasarsa na yan. Then tatakpan ulit natin. Tapos balikan natin, makalipas ang ilang minuto, eto na, nakita niyo yung kulay, ang ganda na, di ba? Tapos yung sarsa niya, malapot-lapot na at malambot na rin ang ating karne. So dito, ilalagay na natin ang sandamakmak na sibuyas. Sibuyas na, eto yung sibuyas na pula. Masarap talaga dito, maraming sibuyas, as in talagang damihan nyo ng sibuyas. Kahit konti lang yung karne, sibuyas pa lang ay ulam na. Tapos, hahalu-haluin natin yan at ready-ready na itong iserve. O, ba? Diba? wala. Meron ka ng masarap na pang -ulang at pwedeng pwedeng mo talagang papakin dahil hindi tayo naglagay dito ng asin. Pero yung timpla, sabi ko nga sa inyo, kayo yung masusunod. At ayun na nga, pwede na tayo magplating at pwede na natin tong ihain sa ating pamilya. O ba diba, mga manay, dagdag ulam idea na naman ang inyong natutunan at alam kong marami na naman sa inyo ang natatakam. Lalo na kapag pinaiga to yung nagmamantika tapos para na siyang nagiging tapa. Tapos sinangag na kanin, tas may itlog. Ay, napakasarap. Yan, nagbudbud pa ako ng garlic sa ibabaw at syempre, titikman ko yan. Gusto ko talaga maraming sibuyas, mga manay. Sibuyas lang talaga dito ay talaga namang napakasarap na. Mapapaanli rice ka talaga. So, muli ako po ang inyong madiskating nanay at kain tayo, mga manay. Ayan, ang buhay ng inyong ina na nauuna pang kumain sa mga anak kasi tulog pa po sila.